wake up to an infinite view of the sea in a shelter for every loving soul. The scent of nature calming the mind, the cold water touching the feet, the rock formation pleasing the eyes will accompany you. This is a memory worth remembering for a lifetime. Kaya po Batog Beach po ito kasi ang ibig sabihin ng Batog, Ilocano po kasi yung Batog, ang ibig sabihin po niya, tapat po siya ng barangay Iliw-Iliw proper. Ang nakikita po dito, mga rock formation, tapos may mga kuweba, may mga mini pools na pwede dyan sa ilalim ng bato, lalo pag high tide, maganda pong puntahan. Well, sa ngayon po wala pong mga cottages po ngayon. Kailangan pag pupunta po tayo dito, magdadala po tayo ng mga tent para may matulugan po tayo. Kung gusto niyo pong mag-overnight. Pag nag-picnic po tayo dito, pwede po tayo dito sa ilalim ng bato kasi malilim po dito kahit maghapon po tayo dito. Pwede po. So itong Batog Beach po from Tourism Information Desk, abot po siya ng 2 kilometers away. Actually po meron po tayong mga tourism aids, sila po yung mag-a-assist sa mga tourists papunta po dito. Hindi po namin nire-recommenda yung mga sasakyan like bus kasi po yung daanan po natin is masikip, and then pwede lang po sa daanan natin is mga small vehicle like car and then yung mga tricycle po. So, itong Batog Beach po is under development pa lang. Kaya limit pa lang po yung mga activities na pwede gawin dito like camping, swimming, and then picnic. So, yung mga magpipiknik po dito, kailangan lang nilang magdala ng magagamit nila kasi malayo po yung mga pwedeng pagbilhan. Actually po, hindi po pwedeng magluto dito kasi mahigpit na pinagbabawal ang bonfire o pagluluto po dito sa gilid ng dagat. Yung mga turista po na pupunta dito, dapat nakaprepare na po yung mga kakainin nila. Mahigpit na pinagbabawal yung pag-iwan ng mga basura dito. So sa mga turista po na gustong mag-picnic dito, kailangan yung mga dala nilang mga basura is kailangan din nilang i-pick up para itong Batog Beach is mapanatiling malinis. And then, paglangoy sa dagat na nakainom. Every senses are gifted with this picture-perfect destination here in Barangay Iliw-Iliw. The thrilling caves, beautiful rock formations, and blue waters are what you can feast and more. A day would not be enough to feel life in this captivating town of Burgos.